Balo mo, sa una, ang pamilya, dili hapit magbuwag. Kung ang pamilya, ilang nanas sila anak, maminyo usab, o maminyo pod. Ara po na mapuyo, dool sa ilang bay. Karon lahi na. Luganan ko makasabot mo ano ning og lahi na. Kay, sa batanon pa, sa ulitaw sa daga pa, makagusto ang lalaki o makagusto ang babae. Murag, nahimo ang ihang nagustuhan na iyang kalibutan. O gani, mo nang mingon sila, I wanna stay with you forever. O ihatag ni mo ng oras na ito niya. Pagka nimabdos na ang babae, magunaw na tinalan ako'y trabaho. So, wala na kay oras niya. Ang grabe pagid ka ng kumanganak na, tinalan ko mo abroad, kay kuwangan ng kwarta. Pero nga no, ganing trabaho ka para sa anak, di ba? Abroad ka para sa pamilya, di ba? Pero nga naman, dili ng tanan, na kung malayo ka sa iyong pamilya, mawa manimuhang unang rason nga nung ni-abroad ka. Kay, the moment na layo ka niya, imong gisupak ng imong promise nga, I wanna stay with you forever. Yatag mo tanang oras na ito niya. Karon nga wala ka din ha, nabaka kay oras niya? Napakay oras sa imong anak? Napakay oras sa imong pamilya? Kanya, nanong ang naitabo, inilabot sa sweldo para imuha na lang lagi? Para sa barkada na lang lagi? Para sa laing tao na lagi? Karon, ang pamilya, mama o papa, wala, tuod nga nagbuwag na divorce, pero nagbuwag ang puyo. Tao na, ang pamilya, kung maminyo ang ilang anak, diha sila puyo, mag-ipon silang tanan. Sa una, proud kayo mga Pilipino nga mingon og Filipinos have strong family ties. Pero nausab na. Dagan kayo nakita ng mga silingan na mo. Mga kailan ako. Dili na. Dili na kayo strong ang family ties. O ang mga bata ang napiktuhan. Siyempre kung wala ang mama o papa, kanang bata, pwede siya maingon. Wala pa naman kinahanglan may buhato na. Pwede di siya maingon na pamabusan na yung babae niya, biyahan niya. Kaya nakita niya, mama raman na. Or, ang uban po, papa may na ate, ang mama may niya bro. I hope, dili na magkagabi. O I hope sayot ko sa kong gisulti.